back to my YouTube channel! Okay guys, so for today's vlog, sing ulit ako. Galing ito kay Sir Renz kasi nung napanood niya yung video ko nung nag-unboxing ako sa aking tripod with ring light and stand na galing kay Ate Hana na binigay niya sa akin. Sponsor siya sa akin at nagbigay ng headset. Ayan. So, para daw makumpleto na yung gamit ko sa pag-vlog. So, as a birthday gift, ayan. So, siya yung nag-sponsor ng aking headset. So, hindi to basta-basta headset lang guys na tag 50 pesos na nabibili dyan sa sa tabi-tabi, no? Hindi ko to inasahan. Hindi ko to in-expect. Kasi guys, yung mga headset na ginagamit ko, nabibili ko lang sa 50 pesos na halaga. Nandito na siya. Actually, akala ko nga November 7 pa ito darating next month kasi galing pa ito ng China. So, na-surprise ako kasi biglang tumawag yung courier na nasa tapat na pala siya ng gate. So, sobrang pagmamadali ko, hindi ko naman siya nakuha ng video, hindi ko siya nasabay. But thankful ako kay Sir Renz for giving me this opportunity and for giving me this kind of gift, no? Advanced birthday gift. Ang daming blessings, guys. I'm so happy. Maraming salamat sa iyo, Sir Renz. Si Sir Renz talaga yung namili ng kulay ng headset na babagay sa akin. Kita nyo naman, pink. Mahilig ako sa pink. Kaya pink din yung pinili niya para sa akin. At the same time, nagpadala siya ng pera sa akin through GCash. And so ito na nga, ako yung nag-order dito sa online. Bilis lang guys, actually 1 week lang. So ang bilis lang talaga na-deliver, no? And knowing na galing pa ito ng China. So ayun, mag-unboxing tayo ngayon guys. Ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung binigay at binili ni Sir Renz para sa akin. So, mag-unboxing tayo guys, no? Quick unboxing. Tadang! So ito na siya. Ito na siya guys, no? Ito na yung headset na binili at birthday gift ni Sir Renz sa akin. So, right now, ginagamit ko yung ring light na binigay ni Ate Hana Lagon. And as you can see, nag-glow talaga siya, no? Super love it. I love it talaga, promise. Ayan. So, isa-sanitize ko siya. Ayan, isa-sanitize muna natin, no? Ayan, para makita nyo. Paliguan natin ng ng alcohol. Ayan, so, pupunasan natin. Ayan. Para mamatay yung mga germs na galing sa labas. Ayan. So, maraming salamat kay Sir Renz. Pangalawang unboxing ko to ngayon. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sir Renz. Ayan, so, na-excited ako guys. As usual, kagaya nung dati na nag-unboxing ako. Kasi hindi ko alam, baka naman may defect ito. Ayoko, wag naman sana. Hindi kaya may sira. Ayan, so, bubuksan ko na siya. Titingnan natin kung anong laman. No? Ano to, expectation versus reality. Ika nga. Ayan, so, ito na, bubuksan ko na. Ayan. So, hindi na ako gumamit ng gunting kasi madali lang naman siyang buksan. Oh! Tada! Wow! This one is so cute! Talagang naka-bubble wrap siya, no? Naka-bubble wrap. Ayan, bubuksan pa natin. Try ko kaagad to guys kung gagana. Sana. Ayan. Oh my God. Ang ganda ng ang ganda ng box niya guys. Oh, ang ganda. Super duper cute. Wireless stereo headphone. Ayan. So, tingnan natin specification wireless version. Ito siya. Ayan. Ayan. Wireless over-ear headphone. Ayan. Stereo headphone. Ayan. I'm so happy. Maraming salamat kay Sir Renz. Ito na ang yung sponsor and birthday gift mo para sa akin. Ayan.
So, bubuksan na natin. So, dito sa gilid, makikita nyo, maraming klase-klaseng kulay. Merong yellow, mayroong light green, may sky blue, may pink, white, at saka black. So, ang napili ni Sir Renz para sa akin, which is gusto ko rin naman talaga kasi paborito ko is kulay pink. Ngayon, ang trend nito guys, titingnan natin kung kulay pink ba talaga yung nasa loob. Titingnan natin, no? Oh my God, excited ba kayo? Ako rin. Pero napaka-light niya guys, napakagaan, no? Napakagaan. So, bubuksan ko na siya. We'll see kung anong nasa loob nito. Baka mayroon tong dollars. Wow! Ang super cute! Oh my God! Tadang! Diba? Super duper cute! Ang cute niya! Ang ganda! Ayan! Oh my God! So pink na pink siya guys! Look at that! Bagay sa akin, Char. Lahat naman bagay sa akin eh. Ayan o. Ang ganda. So, nandito sa gilid, ayan. Nandito sa gilid yung volume. Ayan. Tapos, nandito din sa gilid yung on and off. And then, ano ba tong iba? Pwede din pala to sa pag may tatawag, pero pag nakakonect sa phone, tapos may tatawag sa'yo, pwede pala siya, oh. Ang galing. Pupunasan ko muna siya. Pupunasan ko muna siya, no? Sa-sanitize natin. Ako ng cotton na merong alcohol. Ayan, so, pupunasan ko lang siya. One way of taking care of your things, ayan, linisin. Pero parang, napaka-light lang niya guys. Sobrang light, no? Napaka-light. Actually, this one is not color pink. Pink ba talaga to? Or very light pink, actually. Pero maganda siya, ha? Maganda siya. Ayan. Kailangan mo lang talaga, magiging, careful sa paggamit kasi this one is, parang madali lang siyang mabali. Kaya extra careful din sa paggamit nito. Linis ko na siya. Guys, pwede mo siyang lagyan ng mic at mic. Ayan. Or headset na yung earphone. Tapos, pwede rin siyang lalagyan ng USB. And I guess this one is for charging. Ayan. Meron siyang kasamang cord. Ayan, meron siyang kasamang cord. So dito to siya banda ilalagay, no? Ayan siya, no? Ito siguro yung para connect sa phone or sa charger. So this one is rechargeable. Ayan. Kung nakikita niyo yung pula, rechargeable pala to siya. Ayan. Pwede mo siyang i-charge. So, yung cord pala na to is kung pang-charge na siya, no? So, ngayon, patry ko ha. Oh my God! It's so perfect. Ang galing. Saktong-sakto siya sa akin. Ayan, saktong-sakto siya. Galing! Ang ganda. Super duper cute. Ang cute niya. Ayan, so, itatry ko na muna siya, no? Itatry ko siya kung gagana ba siya. So, hindi ko alam kung paano ito gagamitin and mag-explore na naman ako, guys. My God. So, ito turn on natin siya, no? Ayan. Na siya, oh. Ito. Ayan. So, ibig sabihin, naka-on na siya. Okay, guys. So, sa loob ng karton, meron siyang instruction nakalagay. Ayan yung instruction nakalagay kung paano siya gagamitin. So, number 1, chain operating instruction. So, ito yun siya guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo. So, ito is for an on and off. And then yung isa naman, meron din siyang lead indicator. Ayan, pangatlo, line connecting TO audio jack. And then, for functional parameter. Ayan. So, ngayon, iniisip ko kasi kung paano to i-connect sa phone. So,
Bluetooth by, kasi nakalagay dito wireless eh. Ayan, so para na naman akong tanga nito. Parang mas madali atang mag-set up ng ring light kumpara nito eh. Nakakaloka. Okay guys, so nakunik ko na siya sa Bluetooth ng aking phone. Ayan, so kinunik ko siya dito sa kabilang phone para sa music. And ang ganda kasi ito guys, meron din siyang wireless siya, pwede mo siyang pang FM, ayan, pwede din siya pang MP3. Tapos kung may tatawag sa'yo, pause and play button. Ayan. So, ang ganda. Super love it. At saka ang lakas-lakas ng music guys. Pwede mo siyang i-volume. Pwede pahinaan. And ang ganda. Super, super ganda. So, this one, kailangan mo lang din talaga siyang i-charge minsan. Hindi minsan. So, kapag ka malulow na siya, ayan. So, kailangan mo rin siyang i-charge. Ganda niya guys, no? Kasi ano siya, oh. Meron siyang wireless MP3 mode. Meron din siyang FM mode. Ayan. So, marami siyang pwedeng gawin. Ayan. So, ang ganda. Super love it. Maraming salamat sa iyo, Sir Renz. I'm so happy with this. Ayan. Very contented and napakagaling. Napakagaling. Ang ganda-ganda. Very satisfied. Ang ganda ng music, guys. Ang ganda-ganda ng music. Malakas, malinaw. Salamat kay Sir Renz. The Minders by Sir Renz Dichi. Ayan po ang kanyang YouTube channel. Paki-subscribe po kasi siya po ang nag-sponsor at nagbigay nitong early birthday gift ko na headphone. Ayan. Wireless stereo headphone. Ayan. Super ganda. Very satisfied and I'm so happy. Maraming salamat sa Sir Renz. Thank you so much sa iyong pa-sponsor, sa gift mo sa akin. Ayan. So, nabili to guys, no? For only, stereo headphone, naka-sale siya. For only 379 pesos. May kasama na siyang shipping fee. Ayan. So, maraming salamat sa iyo, Sir Renz. Paki-subscribe po si Sir Renz, The Minders by Sir Renz Dichi. Nandyan sa screen ang kanyang YouTube channel. Maraming salamat. And guys, no, so ang kasama sa loob nito, itong box, ito, and ang kanyang cord. Ayan, so maraming salamat. I am so happy. God bless po, Sir Renz. More blessings to come. And also guys, please don't forget to subscribe. Ate Hannah Lagod. Ayan, siya po ang nag-sponsor ng aking ring light with tripod and stand. Ayan, ginagamit ko ngayon. Kita nyo naman, no? Sobrang kinis, lalo tayong gumanda sa ring light na binigay. So, super blessed. Wala pa yung birthday ko. Next month pa lang. Pero, nag-uuma po na yung mga blessings, no? Maraming sa marami pang unboxing na magaganap, no? Sa ating channel. Kung sino man ulit, o di kaya na may maibigay sa akin, open na open po ako. Maraming pala, The Palho family. Mami Sheila Uragon NS from Hong Kong and Japan. Ate Hannah Lagod. Ayan. So, Mami LG Vlog Survive. Ayan. So, kay Mimi Anay, Inahan. Kinsan Mom Australia, Southern Bisaya Channel. Maraming salamat sa inyong lahat. And sa lahat ng sumuporta sa akin. Maraming salamat. Tipid Filipina American. I love you, amiga. Thank you for everything. Maraming salamat sa inyong lahat, guys. Ayan. Please don't forget to like, share, and leave a comment down below. And tap nyo na rin ang bell button icon para naman maging updated ka lagi sa aking YouTube channel. Ayan, so that's it for today's vlog. On my next vlog, abangan nyo. Maraming salamat. God bless everyone.